What's happening, guys? Good day! Ngayon, I will share how to pack your mountain bikes on a cardboard box for travel. But first, intro. Typically, this one has many YouTube videos already kung paano papakita ang paglagay ng bike sa box before traveling. Okay? So ngayon, nakalas ko na lahat sa pamamagitan ng aking multi-tool. Tinanggal ko na ang una kong ginawa is tinaob ko yung bike, and then tinanggal ko ang front and wheel set ko. Okay? Then pagkatanggal ko ng wheel set, tinanggal ko rin ang aking disc brakes or rotors. So makikita nyo dito. Okay. Then nilagay ko siya sa newspaper, tinupik siya. So this one, matigas na siya, hindi na siya mababaluktot. Okay? After that, tinanggal ko ang rail ko dito. And then, nilagay ko lang siya dito sa axle. Sinectay ko siya. Hindi ko na tinanggal yung buo. Kasi, yung ginawa ko na dati sa aeroplano, nung pinaka sa aeroplano, okay naman. Ng parts sa wheelset, sinimulan ko na siyang balutin itong frame using this little thick foamy mat na nabili ko rin sa DIY store to protect the casing, the frame, the tubes, and the suspension sa pagkakagasgas dito sa mga hubs, cassette. And then binalutan ko rin itong fork ko ng same material at saka itong karton pampatigas dito sa fork. And then binalutan ko rin itong frame, itong handlebar ng newspaper para iwas gas-gas din. So okay, after that, lalagay ko na siya sa box. So ngayon, lalagay ko na yung frame set first dun sa box kasama yung handlebar. Make sure na tinanggalan nyo ng hangin ang dalawang gulong para pumasok sa loob ng box.
pagod sa mga kapasukan o sa tapat ng hubs para hindi bumutas doon sa side ng carton. Okay. So, after 10 minutes, ito na ang outcome ng aking pagkikipag-wrestling sa loob ng carton. Okay. So, makikita nyo yung handlebar nandito sa harap. Niluwagan ko yung preno at saka yung shifter para mahila ko o kaya may pasok ko dito sa harap. Then dito yung gulong ko sa likod, sa side. So itong space na to, okay, so make sure kung may seat post kayo na naka-dropper seat, habang kinakalas nyo dapat ipasok nyo na, okay, idiin nyo na para sakto siya dito. Pwede rin yung ping mamaya i-adjust tong sa dropper seat para umakyat dito, para pag sinarado nyo yung karton, magiging support siya ng box. So may bakante pa tayo dito sa likod. So pwede natin ilagay itong mga gamit sa loob ng box. And kung may mga jacket, pwede nyo lagyan ng cushion dito sa side para hindi ma-damage habang travel ang bike nyo. So medyo malaki ang aking headset kaysa sa carton. So bitasan ko siya like this. So after that, secure ko na siya using packing tape. So after this, papakita ko sa inyo paano secure yung toolbox and ready to travel using public transportation puntang norte using bus. So there is, pwede na siyang i-travel. Okay guys, that's about it. Thank you for watching this video. Sana nakatulong and ride safe.